Okay, hello guys. Ako nga pala uli si Robert from Rich Moto. Eto na yung testing ko ng XCL Mini Driving Light na Ranger 50 watts. Eto po yung kanyang lumens sa yellow light. Umaabot po ito ng 11,300 lux. Base ito dun sa ating lux meter. Eto naman yung kanyang white light. Umaabot din ito ng 11,000 lumens o lux. Yan po ay base doon sa ating lux meter. Inuulit ko lang po, ang testing natin ng lux ay nakabase lang po sa loob ng 1 meter o 1 meter na layo doon sa ating sensor. Merong isang nag-comment sa inyo. Hindi ko na lang po ito makita kaya hindi ko mai-post kung sino man ito. Tinanong po niya kung nagbabago ba yung lux pag mix light na yung gamit. Hindi ko pa po ito nasubukan kaya ito sinubukan ko. Yung kaninang 11,000 lumens o lux na single color ng light mula sa MDL na ito, pag mix light na po ang ginamit, umaabot na lang po ito na 7,000. Malaki yung drop sa liwanag pag mix light na yung gamit. Hindi na po ito kagaya pag naka single light lang yung gamit mo. Kung yung white light kanina ay nasa 7,000 na lang, yung yellow light ganun din, bumaba din ito. Pumarehas na lang po ito na 7,000 lux. Halos kalahati po yung binababa ng liwanag nila kapag mix light na yung ginagamit sa mini driving light. Pero iti-check ko pa rin po yung ibang brand kung same lang din po sila nagkakaroon ng drop sa liwanag kapag mix light na yung gamit. Kinumpare ko din tong XCL Ranger 50 watts sa Helix at sa Z. At eto po yung lumabas. Single light lang po yung ginamit ko dito para mas makita natin yung pagkakaiba nila. Ranger yung nasa ibabaw, Helix yung nasa gitna, at Z naman yung nasa ilalim. Yun po yung orientation ng pagkakasunod-sunod ng ating ilaw. Eto naman pagdating sa yellow light same orientation po, ranger yung nasa ibabaw, helix yung nasa gitna, at Z naman yung nasa ilalim. I-add ko lang po, ang helix po ay 20 watts, ang Z naman ay 15 watts, at ang ranger daw ay 50 watts. Napakalaki ng differential sa wattage kung 50 watts talaga yung ranger. Ito po yung road test natin, ng XCL Mini Driving Light, model ranger. Yan po yung kanyang white light. Medyo magkapatong po sa gitna yung kanyang white light. Para malapad pong tignan ito sa kalye. At para po mas malaki ang masasakop natin. Tinry ko lang itesting itong white light para gawing low beam. Tapos mamaya po yung yellow light naman yung ating gagawing low beam. Meron po kasi mga nagtatanong sa akin kung ano ba ang mas maganda. Yung white light ba? Para maging low? O yung yellow light para maging low beam. Para sa akin po, mas okay sa akin yung white. Yung white light para maging low beam. Para sa akin, mas maliwanag ito sa kalye, lalo na sa gabi. Ito naman ay sariling opinion ko lamang. Yellow light naman, ang ginawa nating low beam. Ano ba sa palagay nyo mas maganda? Yung white o yung yellow? Ito naman ay depende pa rin po kung ano yung preference kung ano ang inyong gusto. Siyempre, kayo pa rin naman po magde-decide. Kaya nga po, merong mga MDL na pwede mong balik ang ilaw nila o ang ilaw nito. Para sa akin kasi, ang yellow light ay para sa maulan o pagi na panahon. Pero pag sa normal road condition, mas okay pa rin sa akin ang puti. Eto naman yung mixed light, ang white at yellow light. Hindi na ganun ka-visible yung white light. Overpowered na ito ng yellow light. Pero ang tanong kung maliwanag ba ito para sa akin, okay na din siya para sa presyo niya. Maayos, maliwanag, at sakto na din ang ilaw na binubuga nito compared sa ibang mamahaling MDL. Nasa 1,000 plus ang presyo nito. Sa mga kagaya nitong MDL, maiihalin tulad na ito sa AES, Pamila, na mini driving light. Medyo malawak lang talaga at mataas ang ilaw nito. Kaya sana po be responsible sa paggamit. Huwag nyo po itong itutok pataas dahil masyado po itong nakakasilaw. Dahil kahit hindi ganun katingkad ang kulay nito, masakit pa rin po ito sa mata ng mga nakakasalubong dahil may tapon po ang ilaw nito. May tapon ang ibig sabihin hindi contained dun sa lens o dun sa convex lens niya yung ilaw. Medyo may sabog po or may kalat yung ilaw nito. Pero kung titignan natin yung presyo nito, malaking bagay na rin po yung ilaw na to. Maliwanag na rin at malaking tulong na po ito. Hindi nga lang siya 50 watts katulad ng nakasaad at ng minamarket niya. Dahil iba yung lumalabas dito sa aking watt meter. Umaabot lang siya ng 29 watts. 29 watts po yung dalawang ilaw. Ibig sabihin po, Halos tig 15 watts lang po ang liwanag na nilalabas ng MDL na ito. Hindi po totoo yung nakasaad na 50 watts yung kanyang maximum or yung total output na kayang ilabas in terms sa kanyang wattage. Sunod naman natin yung kanyang yellow light. Ang reading na lumalabas sa ating watt meter sa kanyang yellow light ay nasa 28 watts lang. Dalawang MDL o dalawang bulb yung pinapagana natin dito. Sa mix light naman, nagma-max ito ng 32 watts. Yo Yun yung kayang abutin ng kanyang wattage sa mix light sa dalawang bulb na gamit. Hanggang dito na lang po yung akin test. Maraming salamat po sa nanood. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, subscribe, follow sa aking FB account at also sa aking TikTok account patuloy nyo po sana akong suportahan para patuloy pa po akong makagawa ng marami pa content about MDLs. Maraming salamat po ulit. God bless po at ride safe po.